Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning. Tayo po ngayon ay may gagawing isang motor naman. Katulad po nung sa aking motor. Yan po. So, ang gagawin po natin dito, ang problema nito ay hard starting. Malamig or mainit hard starting po. Yan po siya. Bubuksan po natin to. Apply cleaning. Sige po, umpisan ko na po. Salamat po. Buksan natin ang valve cover nito. Ayan o. Tingnan natin, tune up. Adjust muna natin ang barbula. Ang haba nito. Ito po, tanggal cover. Tingnan natin timing. Tingnan natin to para makita ang timing. Para makikita natin kung timing siya doon sa harap. Yan. Ang problema po nito is hard starting. Bago pa kasi ito eh. So, titingnan natin ang timing niya. Ito, yan yun. Oy, kung makikita niyo po, ito. Yan ang timing niya. Sisit natin siya. Yan. Sisit natin yan. Ito po yung timing niya. Kung makikita niyo po, may marker na maliit. Ito po siya. Yan ang timing niya. Tapos may ano dyan, no? May gatla dito sa baba. Yan, no? Makikita niyo po yan. Yan po. Yan, nakauna na po. Nakauna. Naka-timing na. Tapos ito po yung ano, marker niya. Yan yung marker niya dito. Kailan nakatapat doon. Yan po yung ano niya. Tamang timing. Ayan po. So, ang problema nito, ito, may clearance. Tapos itong ano, intake valve, medyo lapat po. Medyo lapat po. May clearance siya pero konting-konti. Try po nating i-adjust. Kapag in-adjust natin, tapos ganun pa rin siya, hard starting, napalitan natin spark plug, lilinisin natin i-ipay, magiging problema po nito, may loose compression kaya hard starting siya. Ayan po, i-adjust na po natin itong barbula. Tapos nung i-adjust ang barbula, ikakabit na natin ang valve cover. Kita na po natin. Tapos plus i-check po natin spark plug niya. Spark plug. Okay. Euro po ito, 125. Euro 125. Ayan po. Tapos na po ilagay ito. So, bubuksan muna natin yung ano. Spark plug naman tatanggalin natin ito. Spark plug naman. Check natin kung maganda ang sunog. Malamang hindi kasi hindi magandang adjust ng barbula. Tanggal natin spark plug niya.
check natin o kailangan palitan natin to. Nagbablog ako eh. Yan po. So makikita nyo spark plug, mag-ayos naman ang sunog. Pero try po muna natin kasi maganda naman ang sunog ng spark plug na. Maayos naman ang sunog, pero sige, try natin paanda rin. Kasi na-valve adjust na to. Pag hindi pa rin po magandang sunog niya, ang pag hard starting pa rin siya, sabihin may loose compression na. Pero maglilinis pa rin tayo ng injector niya. Tatanggalin natin yung injector, titingnan natin po yung buga ng buga ng gasolina. Pero ipa-cleaning din natin kung makikita nito. Ayan po, testing natin. Start. Ayan, bumubuga naman siya ng gasolina. Ayan, kung makikita niyo po sa video. Ayan, maayos naman po ang supply. So, ang problema po nito, less compression ng makina. So, kailangan po nitong i-refresh. Yan po ang final, ko dyan. Final hatol. Tatawag ko po muna sa may-ari ko. Consult ko po muna. Sige. Bubuklasin natin ito para makita yung po makina niya. Pagkalasin natin ang laser. Tinatanggal na po natin ang mga luhuan niya. Ayan, babaklasin na po natin ang head at saka block. Tanggalin na natin itong cover. Ayan po. Ayan po ang nangyari. Matanggal ang tambutso yung mga cover. So ito yung throttle body. Tinanggal natin. Ayan. Ayan po. So guys, tinatanggal ko na ipapakita ko sa inyo kasi nagka-problema. Yung nag-lulus compression. Thank you. Tinatanggal din dito lahat po yan. Binabaklas ito pati yung mga dito sa ride. Good morning mga ka-mechanic. So tinatanggal din yan. Yan. Pati ito mga ride na ito nagpapalamig siya natin. Yan. Yung tumutulak ng hangin yung panay. So tanggalin na po natin to. Ito yun. So guys, papakita ko siya pag tinanggal ko nila. Ayan guys. Tatanggalin natin natin. Medyo masikip lang talaga. Ayan. So guys, yun ang itsura naman. Tatanggalin natin ito. 4 na dozo na yan. Pati yung timing dito sa kabila. Ipapacheck ko sir. Check naman po yan. Tanggalin natin. Sige po. Para matanggal yung head. Ayan. Allen wrench. Ayan. Gumaganit lang siya. Ayan. Pag natanggal po yan, tapos ito, 4 na 12, tanggal na yung head nito. Hindi magbusisi lang, medyo masikip lang gawin. Pero, tsaga lang po. Talagang ganun. Matigas. Papaya. Pinya na lang? Pinya na lang. Ay, may halidok. Meron ba? Tatanggalin na po natin yung head niya. Oh. Pakita ko po yan. Cylinder head. Halidok? Sige. Ayan o. Ayan o may guide. Ayan o. Ayan o.
Yung block na lang, tanggalin natin mamaya. Tanggalin natin ang block. Iwan ang piston. Yan. Yung magalit lang. Yung sama. Tanggal na po ang piston. Liligpis natin ang head to paano lulus compression yan. Oh. Lalagyan po natin ng tubig. Oh. Ganyan po. Kaya hindi siya umaandar ng kaya hard starting po siya. Oh. Yan. Oh. Yan. Oh. Kung makikita na po yan. Dapat walang sisingaw na tubig. Yan po ang pinapanggalingan ng hard starting yan. So yan po naging problema kaya tayo nagbukas ng makina. Subukan natin ng intake kung may singaw. Ayan po, intake. Wala. Ay, meron konti. Ay, wala pala. Ayan po. Ay, may konti siya. Yung intake. Yan o, may konti. Pero ang major problem niya talaga, yung exhaust niya, barbula. Ayan po kaya nabukas tayong makina. Yan ang refresh. Alin natin ang cams niya. Ito. Ating ruler niya. Tanggalin natin yan. Sundutin lang sa likod. Ayan, tanggal na. Para matanggal yung barbula. Ayan po. Itatanggalin natin ang cams. Ito. Cams niya. Pagpagin ng martilyo para matanggal ito. Yan ang gagawin natin dyan. Ito. Tanggalin natin para malinis natin yung barbula. Memory. So guys, ito problema nito ay matanggal doon ng carbon. Ito po naging problema niya. No? Tingnan niyo po. Yan ang carbon. Doon sa nilalapat niya, sumisingaw na siya. Kaya hard starting. Kaya hard starting po ito. Yan ang problema. Yan. Tatanggalin natin po yan. Yan. So guys, halina't gawin na natin to. Tanggalin po natin itong valve seal. Ito, valve seal. Ito po yan. Valve seal po yan. Papalitan na rin natin yan bago natin linisin yung barbula. Ito po. Ito po. Ayan na po siya. Lilinisin natin. Tapos ito itsura niyang barbula niya. Kaya sumisingaw po siya. Puro carbon. Ayan po. Ikot, lilinisin po muna natin. Ginagawa natin dyan sa barbula. Ayan. Makikita niyo po malinis na siya. Ito po yung napakarami kanina ng barbula. Ayan po. Ayan. Malinis na siya. Tapos ngayon po, itong dalawa. Ayan po. Power brush po yan hanggang sa matanggal yung carbon to, konti na lang po. Tapos ngayon po, after nito, nilinisan yung head, tapos i-valve grind natin. Yan po. Ganun po siya. Yan, ganyan ang proseso. Pag may singaw ang barbula, saan natin ang barbula. Yan po, hinahasa na para lumapat na maayos siya. Ganyan po ang pagganyan para mawala ang singaw. Gagamitan po siya natin ng grinding compound, yung pinaka manipis, yung fine. Yan po. So guys, tapos na po yung isa, yung exhaust. Bali intake na lang po ang inaan natin. Yan natin bagong valve. Yan valve sila. Para makita yung pressure. Bago na yan. Yan. Pressure niya. Sabit na natin ito. Dito, pabit valve seal. Ito guys, ito na po yung block niya.
lilinisan lang po yung block. Tapos itong ano natin, okay na siya. Kung mapapansin niyo po kumpara kanina, yan, napakalayo. Yan po, bago na po lahat yan, pati valve. Sige po, kakabit na po natin mga natin ang piston. Ayan po. Ano? Mali tanggal yung carbon. Ayan po. Nililinis na po natin piston. Mga natin ikakabit po ang block. Ito po, ikakabit na ito natin. Ito malinis na rin ito. So guys, ikakabit natin ito. Pero dapat pag ganitong pinaklas, lalagyan natin ng kaunti silicone paikot dito para hindi siya mag-leak ang oil kasi gamit na ang gasket eh. Pero kapag bago ang gasket ka, hindi nalagyan ng kaunti silicone dito. So guys, kakabit na natin itong engine block na. So gawin niya ng posisyon yan. Kasama natin ang kabina niya. Kukurma na natin sa piston. Ayan. So, dapat yung ring. Ayan. Papasok na natin ang pumasok ng piston niya. Ayan po. May guide siya eh. Ayun, papasok na po sa guide. So, papasok natin. Ganun din ang gagawin natin dito. Lalagyan din natin ng silicone konti. Saka natin ilalagay yung gasket dito. Kakabit natin ng cylinder head niya. Yan guys. Sige po, papakita ko muna sa inyo mamaya pag kompleto na. Yung head, nakalagay na yung timing gear. Yan. Kailangan natin ay yung tensioner na mailagay dito sa taas. Hindi maloko. Ayan. Kompletuhin na natin yan guys. Ito, ganyan yung post na yan. Yung washer niya. Yan ang washer niya. Bakal talaga yun ha. Box na. Kasi Ayan po, malapit na po makompleto kasi kailangan gamitin ng may-ari ito. Kasi ang service pa uwi. Pinaabot lang po ito. Yan. So, tensioner na lang po ikakabit dito. Kasi pitan guys. Ipakita ko po sa inyo mamaya. Pagtapos na siya. Ipitan na po natin guys. Tornilyo niya. Okay. May alin kasi ito dito eh. Dalawang alin wrench. Yan. Kailangan higpitan ng mga ganda to kasi baka mamaya pag anda nito matanggal. Ayan guys. Kaya yung tool natin yan. Ito, higpitan na po natin. Ayan. Ito. Ito-torque na po natin to. Ito-torque na natin. Yan. Bali, 12 mm ito-torque na dito. Kailangan cross ang pag-torque niya. Para pag-fit. Yan. Sa Lunes pa sana ito matatapos. Pero kailangan nang gamitin ng kaibigan ko.
Kaibigan ko dati mo kasama sa trabaho. Shoutout nga pala kay Mr. Erwin Manyo. Yan. Ayan po. Tumigyan natin ng valve cover to. Papakita natin later po. Adjust na po natin. Yan po, adjustment na ng barbula niya. Na-adjust na po. Inaigpitan ko na lang. Ayan guys. Kung makikita niyo po yan. Ayan. Ito po yung tensioner. Ito tensioner dyan. So, kukumpleto yung gano'n po. Ito po, makina ng MIUI 125. Yan po. Kita na natin ang oxygen sensor niya. Ilagay ko na. Yan. Limutan ko ilagay kanina. Yan, didukot pero okay lang. Nadudukot naman. Ayan. Ayan po guys, ganyan ka. Kasi siyang pag-refresh ng MIUI. Ganyan po kabusisi. Yan. So, bali, kailangan natin lagyan ng valve cover gasket na lang. Valve cover gasket. Kailangan malinis lagi. Lagi malinis po ang basahan natin para sure po ang trabaho. Yan. Cover ito. Pero ipitan po muna natin yung dito sa gilid. Ipitan natin yung timing niya. Yan. Ayan. Yan po. Yan po yung timing chain niya at saka yung pinakang sprocket niligpitan natin. Babalik natin. Silipin po natin ang timing yan. So guys, naka-timing naman siya. So, naigpitan na natin lahat. Kakabit na natin ang valve cover gasket. Ayan. Ayan po siya. Kakabit na po natin. Shoutout po sa may-ari nito. Na mabait. Kung tawagin si Kulot. Lover boy po yun. Joke lang po yun. Yan po yun. Guys. Medyo mainit po ang hapong ito. Yan. Makikita niyo po. Yan. May takip na siya. Yan. Lang po itong video natin. Like and subscribe po sa YouTube channel ko. Ayan po. Hanggang sa umandar po yan, ipapakita po namin sa inyo ang video. Ayan po. Sige po, later po, ipapakita natin. Hanggang sa umandar siya. Kukumpletuhin lang po natin. Thank you. I-start na po natin. Ito po, kung makikita nyo, hindi pa kumpleto ang accessories, pero kapit ang battery. Ang battery, start po natin siya. Yan, try natin i-start. Kasi wala pa siyang lagayan dito sa ibabaw. Andun pa po. Try natin kung hard starting pa rin siya. Pan po natin yung susi. Ayan. Start.
Yan po, one click po. Yan. Yan po. Ulitin po natin para klaro natin. Yan. Klaro po natin sa pa. Off natin susi. Off. Yan. Off. Start. On. Start. Start din pa rin siya. Yan. Start ako. Start po. Mio. Yamaha. Yan, thank you po. Yan po. One click na. Alright. Kanina lang. Kompleto na. Kompleto na po natin. Yan o. Tapos na siyang gawin. Start na natin ulit. Yan. One click. Yan po. Number one click. Yan siya. So guys, maraming salamat po. Sana pa-like and subscribe ng ating vlog na to. Maraming salamat sa tiwala, Boss Erwin. Yan. Sa dami-dami ng mapapagdala mo. Salamat. At ako'y napili mo. Thank you po. Magandang hapon sa ating lahat. Natapos na rin ang ating project. Yan. EY 125. Hard starting. So, ang nangyari po, refresh. Pinuksan natin ng makina. Black and head, pinaba natin. Salamat po at magandang hapon ulit.